Hi guys, good morning. This is Albert Manchester and welcome to my channel. Sadaanan niyo to, sir. Sundan mo lang yan, Chel, yung mga may kotse. So guys, yung mga kasama ko, andito sila. So napakalayo nila, no? Tawad lumapit dito. Papakilala sila. So papakilala mo na kayo, guys. This is papakilala ka. Ano? What's your name? Dana. And yung uli, guys, yung naka-white si Madam Sheka. And then my friend Mel po. Mel po. Okay, si Mel. So guys, pupunta kami doon ngayon. Tara, samahan nyo kami. So guys, yung kasama ko si Madam Sheka, naka-white. Si Tintin nasa likod. So guys, tara. So guys, ngayon, pangalang araw ko na itong bumalik dito kasi nga mga kasama ko na yung mga ka-workmate ko, si Reggie. Yan, si Reggie. Tapos si Ez at saka si Romel. So Hello po. guys, nung una kong pumunta dito, guys, may kasabihan kasi sila na pag pumunta ka dito, dapat hawakan mo yung puno. So ngayon guys, the second time around, hawakan ko na yung puno ngayon. Kasi it means that pag hinawakan mo daw to, may mga blessings na darating sa'yo sa buhay mo. So guys, hinawakan ko na to, guys. Ito si Eds kasama ko. Kiran mo ko. Basta lang. Guys, yung security guard dito, wala pa siya kasi anong oras pa lang ngayon? Maaga pa lang. So ngayon guys, pagkakataon na natin to na na akyatin itong puno. Wala pa yung yung nagbabantay. So guys, akyatin natin guys, ha. So guys, yan. Nakakit na tayo sa puno, guys. Yan si Eds, oh. Hi, Eds. Nakakit na tayo dito. Tingnan mo naman. Maraming ibon. Mababa lang siya, guys. Yung yung upo. Wag daw kukunin. Okay guys, bababa na ako. Good job. Okay. Ang masasabi mo guys, worth it, diba? Yung travel namin malayo, worth it naman. Oo, hugot pa more. Tapos yung, ito, diba? Yung pumunta ako dati, ito, ilaw. So guys, hindi ko naabutan yung yung sunrise.
nga yung mga kasama ko. So, ngayon naglalakad ako papunta doon sa isang area na kung saan medyo distance lang muna siya. Distance lang. So guys, medyo malamig na dito sa Bahrain. So, yan, naka-jacket ako. Yan na. Yan ang behind no exercise. Tapos, ang araw. Yes. Pa-picture daw sila guys. Hello! Picture! This is the Say. life of the brain! Guys, naghahanap kami ng pwesto din na magpapapictures sila. Maga na. Susunod din tayo dun sa kanila. Dito ako sa isa. Saan tayo, Ed? Saan tayo pupunta? Saan tayo pupunta? Zalak daw, Zalak. Ano yung Zalak? Ano lang? Beach daw yun, beach. Sige. Zalak daw, pupunta kami ng Zalak. Zalak! Welcome to Zalak. Okay naman tatlo ni Sir. Ano kayo tatlo ni Sir? Aray! Iwanan natin. By Tree of Life. So guys, punta muna kami sa Zalak. Ganun na sumayo mo. Tabi na kayo. Ganito po sumayo. So guys, punta muna kami sa Zalak. Ano? Tingin. Oh yan guys, so we're heading to the Zalak area. So Ed, ano masasabi mo doon? Napunta tayo doon. Masaya. Masaya ba? Pagas muna tayo.
pagas pa. Kailangan daw yun para makakala sa Hindi tayo makauwi. Si Madam Sheka. Ang aming driver, si Madam Sheka. Ang aming youth. Nakawin po kayo nga naman. Lucien. Ang hard rock. The boy next door. So guys, pupunta muna kami ngayon sa Zalak na may seaside. So, tara, samahan niyo kami. Check ka, oh. Bilis ng patakbo, oh. Yung sa kabat, tayo yan. Sila may pick up na yun sila. Paano na ba tayo dito?
Hi guys, good morning. This is Albert Manchester and welcome again to my YouTube channel. So guys, pangalawang beses ko na to dito. So I hope you like it, this video. Ngayon guys, may mga kasama ako. Mga kasama ko sa aking mat.